Ante, dia ka balik. Pusing mataog. Pusing mo, pusing mo. Langit lang at impyerno, Lord of purgatory. Ano tiniwala ikaw? Lord of purgatory again. Ang Bible nagkaklaro gid, but after this the judgment. Kintanto sa tao mapatay makaisa pagkatapos sining paghukom. Kung ibaton mo si Lord Jesus Christ kung nakaangkon ikaw kaluwasan, sa daw sa imo kapatayon magpalangit ikaw. Apa kung kinreject mo sa Diyos, hindi mo pa maging kung isa ka magduranon na lalaki, kapag siya sa niya mataara siya sa kalayo.